Alright guys, so nandito kami sa may seawall. Dito lang sa Barangay Kutmo, San Fernando, Camarines Sur. In the town on the hill where the apples grow and the church bells ring every hour or so, I took a little walk just to see the ships coming in. The sun rose up right above the highway, black, blue, red, yellow, golden skyway. It's like the day that you jump into the wind. I can't go back down to that water again. These old muddy shoes keep on walking the streets. Someone's bride buying Egyptian sheets. The window display of some little store in town. And there's my reflection against the morning light. Hello, Mr. Ghost, Mr. Skeleton White. You better comb your hair, you better wipe that George Clay off your brow. You better stand up straight, man, these people hardly recognize you now. Alright guys, so nandito kami sa may seawall. Dito lang sa Barangay Kutmo, San Fernando, Camarines Sur. Kasama ko, yan ang pangalan mo? Vince. Ika? Diam. Diam. So iniman si bunsong aki ni Sir Baloloy. Ano pangalan mo? Joaquin. Joaquin. So kung makikita nyo, ito yung karagatan dito sa Kutmo. Medyo maalon yung tubig ngayon, pero patuloy pa din sila namamangka. Ayan, so ito naman, gilid na to, ito yung fish landing, ano. So punta natin. May mga bahay na dito. Actually pinaripahan ko na siyang drone. Kitang kita naman dito sa drone footages ko. Pakita ko sa inyo yung fish landing dito. So sa mga wala dito sa Kutmo pero mga dito nakatira, ito na yung lugar nyo. Nabisita na natin. So daming bahay dito. Ang populasyon daw dito halos 700 by get. Ito yung Community Fish Landing Center. Ayun. So gumagawa sila ng bangka. Titiktok kayo? Wow. Kinabangka ito. Ito, operational pa ito. Dito daw binabagsak ng mga isda. Nahuhuli. Kaso parang sira-sira din yung loob niya. Ito mga bahay. Ayan, tapos doon nakaparada yung mga bangka ng mga nakatira dito sa lugar na to. Mga bundok na yan, ayun no. So doon sa kabila, doon kami dumaan sa kalsadang yan. Kaso hindi ko na nakikita dito kasi medyo malayo na kami. Ito yung karagatan dito. Ayun no. Ito mga kabataan dito. Tayo nasa loob niyan. Ah, CR. CR pala yun. Ano oras na? 11:60 na ng tanghali. So medyo mainit dito sa lugar na to. Pwede ba natin akyat dito? Akyat tayo dito sa fish landing. Mga kasama kong bata oh, ay nasa likod natin. So akyat tayo dito. Sanay na dito mga bata sa dagat. Pero grabing init. Ayun no. Doon kami galing. Ayan, tinuturo ko yan, napakagandang spot dyan. So pwede maglagay ng tent and then pwede matulog overnight. Kasi belong-belo yung lugar. Kaso pag medyo masungit ang panahon, medyo delikado kasi malakas ang hangin dito kahit ngayon. Ito mga bundok dito, kitang-kita na dito. Grabe, ang ganda dito sa lugar na to.
kahit mahirap yung daan, sinasabi ko sa inyo kanina sa vlog ko na matirik tapos pabugso ang daan dito. Kaya sinasabi ko sa inyo, pag kayo pupunta dito, dapat yung motor nyo nasa kondisyon, tapos yung sasakyan nyo. Kasi meron mga lugar dito or merong kalsada talagang grabe yung pabugso nya. Pag mahina ang preno, pwedeng bumigay. Tapos may mga nadaanan kami dito, may mga nadaanan kami ditong lugar na halos may disgrasya din, gaya nung nangyari ng June 8, 2019. Meron truck na bumangga dyan sa may una-unahan lang. So nakalimutan ko yung lugar, pero doon sa barangay, ano yung barangay yung ano, may bumagsak sa truck? Tagpukol, no? So doon sa Tagpukol dumaan kami. Grabe yung daan doon, matindi talaga. Ayun, dito lang yan sa Barangay Kutmo, dito lang sa San Fernando, Camarines Sur. Diyan kami galing, hindi ko saan kami galing dyan. Basta may mga kalsada din sa mga bundok na yan na patawid doon sa kabilang barangay naman ng San Fernando, Camarines Sur. So nagpasalamat ako dito sa mga kasama kong bata dahil sinamahan kami dito sa may seawall. Okay. Ang init. So maya maya uwi na tayo sa ating lugar. At least nabisita natin ang magandang lugar ng Kutmo. Ayan. So ang Kutmo katabi ng Barangay Pinamasagan. So marami ka napuntahan dito sa lugar na to. Meron pala dito sinasabing Pag-ibig Falls, no? Kaso hindi ko na siya mapupuntahan kasi anong oras na, ang lalakarin daw doon almost 20 minutes. Kaya sabi ko sunod na lang pagbalik ko dito sa lugar na to. Ayun, patuloy pa din siya nagtitiktok. Siya sa'yo nyo. Ginagawa bang ako? Grabe, ang haba ng bangkong yan. Alright, tanghali sa inyo lahat. Papay dito. So eto naman yung paaralan dito sa Barangay Kutmo. Ayan, Kutmo Elementary School. At least yung mga bata dito hindi nalalayo para mag-aral. Ang tahimik dito sa lugar na to, napakapayapa. Tapos wala ditong signal ang Smart, Talk and Text, and dito ang meron lang yata dito is Globe, pero kadalasan dito ang ginagamit na ay Wi-Fi. Ito yung main road nila dito. Mga tindahan na rin dito, kaya hindi na kayo dito mahihirapan. Ito yung Kutmo Elementary School. Ayan, no? Maliit lamang na eskulahan. Siguro ilang section lang nandito. Siguro itong paaralan na ito para nandito sa mga bata sa Kutmo. Ito, binibilad na isda. Punso yata yan. So na doon tayo. Nakapark ng motor kasi nandyan yung followers natin na Sir Baloloy, na kung saan siya yung sumama sa akin dito sa lugar na to habang nag-vlog ako dito simula sa may papasok ng Barangay Lupi hanggang dito sa Barangay Kutmo. May simpleng tindahan sila dito. Ito naman yung lugar nila, napaka-presko. Ang init na dahil. So, ito yung lugar na miss ko dati. Sa ganitong lugar nakatira din ako. Ito yung pinaka-trip kong bahay kasi yun ang una, napaka-presko. Luyan lang, tapos open area. Ayan. Kaya nagpasalamat ako sa Baluloy. Tapos ito yung pusit. Nabili na yata ito, naka-plastic na. Kontrata na yan. Yung kontrata na, bilis. Ang init. Nandun doon yung Pag-ibig Falls. So saka na natin puntahan yan, pagbalik na lang natin dito kasi medyo mainit ng panahon. Saka may lakad si boss, susunduin yung pinsan niya. Naghihintay na yun, kanina pa. So yun, paalam na ako, uwi na ako ng Naga, maya maya lamang. Biyahe na naman kami sa kalsada papunta sa may Barangay Lupi, San Fernando. Alright?